lalaki naman dito. Wala na akong energy, bay. Nasaan na ba si boss? Ano kaya ang plano ni boss? Oh, bakit kaya pinatawag tayo ni boss? Hoy! Nakikinig ka ba sa pinag-usapan namin? Ano ba yung usapan nyo? Hindi ka talaga namiminaw, no? Wala! Follow our YouTube channel for more videos. Kolorum sa Dinagat Finds. Subscribe and click the notification bell for more updates. Hala, si boss! Hoy, mga bata! Saan boss? Boss, bakit mo kami pinatawag, boss? Oo nga, boss. Pinatatatawag ko yung lahat. Oh, bakit mo kami pinatatatawag din? Ano? Oo nga boss. Bakit mo kami pinatawag boss? Oo nga, boss. Bakit nga? Oh, ba't may tinawag? Bakit nga, boss? Ano? Papalag mo kayo? Boss! Boss! Hindi, boss! Gusto lang namin malaman lahat kung bakit mo kami pinatawag! Oo nga eh! Pinatawag ko kayo kasi puntahan natin ang bundok, Moslog. Bakit boss? Anong gagawin natin dun? Mamimitas tayo ng mangga. Mamimitas ang mga pero ang bakit ang dami mong pusil, boss? Oo nga! Parang may patiyan tayo! For the safety lang to. Kasi alam mo na yung grupo ni Tiban, mabangis yun. Mas mabangis ka, boss! Kung tigil si Tiban, guhaya ka! Oo nga, boss! Oo! Yan ang gusto kong mga bata, hindi natatakot. Palaban! Pah! Bah! Pah! Bah! Pah! Ano? Tara na! Sige! Ano? Pusil namin boss! Wala na magdadala ng pusil. Tara na! Okay, yeah. Sila man yung limon dahil no? Ay, napaday. Ano kay plano ni boss? May patawag man taniya. Ambot gani kay inara ko pag ko napaabot Sino ba? may tanong sa imong silpuan? Nga kay tulog pati ko. Ay na. Sus, kumang gani. Napay ka dit. Sus, nadilinan ako. Sana all may kadit. Di pa lang! Kahit din ako makita si boss, nakaplanan eh. Di, gimingaran gid kaya? Tayo naman. Di, gimingaran gid ka. Wa ko nalingaw! Minga! Bungol ko dahil! Bungol-bungol naman na ka. Kaya yan! Ito ang mga... Aha, naaras sila diri upat o. Awan toon. Ay, adlaw boss. Mga adlaw, boss! Boboy ako. Wow. Kumusta naman mo mga tigwang? Kaya hapon, mga Buyan sa Ginoo. hapon! Kira gihapon. Buhi Mga pa. hapon, buhi gahapon! Hangos pa. Boss, nga nang gipaanhin man minimo. Hasa rin imong plano? Bitaw, boss? Ako maday imong plano? Sayang kay itong kadit, boss. Ay, naraway anak, boss. Yan na pa'y anak, boss. Sus, biyasa na yung mga transaksyon ay. Ako mga boss, bahala na sila. Ako, bahala ng transaksyon nila dra eh. Basta nakakod sa imo boss. Very good, very good. Ako pod, boss! Bisag unsa, gunang construction, boss. Nay po ni mong tingog uy. Kahinay pod na now!
Kay suporta gid ko sa imo gikan sa tiil, tuhod hantod sa imuhang buhok ug kasing-kasing. Storyahe butod. Ikal ra na. Sabi taw away, mag-una kag dagan. Mura kag daw, butang witi sa lubot. Kapaan, dali kayo. May ni mo, bitay ka ng punon sili. So, sa man dyan yung plano, boss? Adto ta sa bukid sa mauslog. Ang sa pa dito, boss? Ay, manghatag mangga. Nya, mangwagmangga niya, magdaladay pusil. Kabalo naman ka na ako nga mahadlok mo ko atong mga bugoy dito. Kabalo man ka atong grupo ni Kaloy nga way loy-loy. Bay dasmag ra to. Sos, mo ning safety first jud ta. Atong grupo ni Kaloy, Oo. Katong murag gorilya ba? Astig dito, baw. Oo. Sus, boss, baho na to eh. Lagi. Kamo mga isog baho, talawan bugno. Di, Kanere, talawan, no? Boss. Dili ko talawan isog ko. saba niya butod. May pang ato ng lihokon ang atong plano. O, sige. Tara! Tara! Sus, sa pagkidugayan. Wala. Akong pampatay sa wadri ah. Grabe kalibon ba na ano? Itaw daw po gud rin wala naka. Tarungan lang, boss, kayo na. May bitin diri boss. Taysa. Ay. Tama na. Preno. Kamuti na nuklod. Kaysa kay naglibo ko sa dalan, nalimot ko asa to atong tuon. Taro nga, boss, nga dito marong turn ha. Boss. Di marong turn tanip. Time sa kaya ang singit nagbasa. Basta diri ang Sus. Diri na. basta diri. Diri na. Final? Oh, diri. Short na. Oh, sunod ako, sunod. Dire. Sulod. Na, bilisan nyo. Mabtan tayo ng hapon. Bilis. O, di! Napakalayo po, Dani, oy. Oops. Ika lang. Boss. Kit, boss. Parang nalilibugan ako. What? Tarungin mo yan, boss! Yung nalilibugan. Hindi ko na matanda. Asan talaga tayo? Umagi. Dito? Basta daan! Basta daan! Wala nang... Ito tayo. Takungin mo ha, takungin. Boss! Wala na kamangkahan? Kini, mauni. Mauni, wala Asaman! Kana. Puti naman lagi na! Puti naman na! Puti imong mata! Isa magsaba. Kaya nga naman. Dako kong pagduda. Nga naman dahil. Basig harvest nila Kaloy. Hala, utuon mo na, muti ang Mga bugoy na mangga. ba to, mga bugoy? Gisop. Wag ito ilo-ilo, oy. Apil ang dahon! Pati punuan, gisop. Basig dito wag asin ang dahon. Ato na to na. Karon. Dito sa unahan kay bahig na pa. Tara. Pagkak boss ba? Bilisan nyo! May silpon. Kahina nyo naman maglakaw. Ganda dito. Uy! Ay, Ano nangyari sa'yo, pre? nakapilok lang. Idoy! Ito ng kamanggahan. Ito na daw. Bakit walang bunga? Bakit ang upaw? Oh, pati dahon wala. Basta mangga. Linaloko mo! Kami boss, sabi mo! Oo eh. Oops. Tika lang, parang grupo yata ang tiba niya na. Saba. Uy, kadit lang boss na. Yara. Ang grupo ni Kaloy boss.
Lagdaan sila, boss. Boss, watay armas, boss. Murag, kinahanglan na itong usaman, boss. Uga, boss! Tago kayo! Tago kayo! Tago kayo! Nagata boss. Talaga ka magkakay po sa'yo, boss! Ay, napakadelikado namin. Wala kaming bit-bit na pusil. Ano ba na to? Gusto nila ako magtago. Ang hirap po lang baril. Hindi na ako nito. Ako na lang mag-isa. Patay ka, tiban ka! Ha! Patay ka nga ngayon! Boss, salika ka, boss. Kinakay po Dito boss. ka! Dili ka diwan, yun ka kita! Patay, Giberon! Pare! Agi lang kang kaluya ka, imong gihurot akong mangga. Ate na, Diyos. Uy, siya ka, uy. Taon na yung watag pasil ani. Uy, tago niya. Stilan, padulong sa stereo. Ala na, ajoy pusil. Ako ano, wala pusil. Balita ba? Ay, nanang si Kaloy. Boss, di pa ko ganan nung mamatay, boss! Boss, patay. Kawatan, mangga. Bukita pa masih bergamay. Bakit abang terus? Bos! Plano! Armas! Dili magsig plano wata airport dire. What? Pagkuha nitong armas, ulis ang mo dito. Bahala ka dra, abot. Salika ka na kay pusil. Kami wala. Boss! Paano ito? Wala kami ng pusil! Mamamatay kami nito! Ah! Umuwi na kayo sa bahay! Magkuha kayo ng pusil! Magkuha kayo ng pusil! Takbo! Uwi muna tayo! Pumuntan! Bilisan niyo! Takbo! Bilis! Iban ka ah! Papatayin talaga kita! Isip ang amahong ni Balis og tago. Pagtuo siguro na kung di siya makita, Balis po kong tago. Iyay sikat ko na. Ay, may galing ko kakita. Unawan ta ko ani. Patay ka na ngayon! Kaloy! Tiban! Magtago ka na sa puwit ng kalabaw! What? Ikaw mo'y magtago! Sa lubot sa kabayo! Kay bisan asa ka tago, igo! Hindi kita titigilan! Di puti ka atrasan! Pat yun ka! Kawatan kag mangga!
Huwag mo akong takutin! Matagal akong takot! Ayaw pag Tagalog-Tagalog ay dili ni Manila! Ano ba yan? Ano? Barila na! Marami akong dalang baril dito! At saka may granada pa! What? Hindi na! Patayan na tayo! Saman! Samayin mong gihulat! Pinusila na ta! Kita na mag-yuduha! Mga bata! Boss! Saan boss? Boss! Oh. Saan tayo? Boss ito? Umay! Napakadaga ng pusil! Parang mamatay tayo! Taysa. Kaya akong simot nagbasa. Ay! Ayaw panuklod na! Wala Ay! nung wala nung. Wala man, God. Takara mag-gunong. Boy, tayo sa maagi dito din. Wala nakita mo. Tinatawa kita kaya! Ikaw po na tingog po ka kaya! Likay dyan siya! Balik! Si Kami.